ka na? Hi, ate. Ang swimming? Ayan si Paul, master cook. Pinakamasarap magluto sa baba. Ayan si Mr. Barry. Ulit na ng pagbalik. Ready na agad? Liligo na agad? Swimming ka na rin? Swimming ka rin? Swimming ka rin? Swimming ka rin? Ha? Doon ka? Saan? Swimming? Hi, Carlos! Ginagawa mo? Swimming ka na? Ha?
A few moments later. Sugod, mga kapatid! Sugod! Sugod! Sino nagpapatulog kanino?